Mag-asawa, dalawa. Sila pa yung ano. Lord, tinatanong mo ng ano? Lord, tinatanong mo ng ano? Umagay! Tatlo. Udumot ako. Ay, boy, wait daw. Yan sabihin. Dave. Meron ka sa. Parang patay. Eh. Patay na! Yari na yan! Kamera ka naman. Ay, binunggo. Tatlo. Ganda. Patay. Apa? Lugas ba?
Dalawa.